Siyempre, yung may mga tao na gusto nilang umangat. Kaso, wala eh. Talagang para silang, alam mo yun, gusto nilang umangat pero parang wala silang bala or wala, hindi nila alam kung saan sila mag-i-start. Pinag-aaralan, ina-attend ang mga seminars and trainings, but the problem is application. Hindi mo na-a-apply yung inaral mo. And yun, dun ako bro eh. Kasi sabi sa akin ng mentor ko na yun, yung pinag-aralan mo ngayon, bukas i-apply mo yan. Kailangan meron or mamaya. Or mamaya pa lang, yung natutunan mo ngayon, i-apply mo. Actually, lagi ko sinasabi, bro, knowledge is only potential power. Para sa akin, parang lang siyang baterya. Parang ikaw yung robot, knowledge is the battery. Kung hindi mo ito turn on, at hindi mo gagamitin yung knowledge, hindi pa siya power. So, knowledge is usable power. But you have to use it. Sabi nga ni Coach, take action. Take action. Every time na gagawin ka, gagawin mo na rin lang. Gawin mo na ng best mo. Pero ako, it's not about looking good in the camera. It's about sharing value. Ang thinking ko nga, Coach, personally, when I create content, I'm not important. What's important is my message. Yes. Good afternoon, guys. Afternoon pa ba? Okay, so I'm Jet. I'm your host for today's podcast. And we have a special guest. So first off, Marvin Favis. What's up, guys? Marvin. Influencer and rapper. Lahat ang pinasok niya. Then, ang ating motivational speaker na si Mr. MJ Lopez. First, thank you for having me. Yeah. Ayan. So, exciting yung topic natin today, guys. Marami kayong mapupulutan ng aral. And coming from Jet, no, marami siyang mga tanong na medyo makaka-relate kayong lahat. Tama. O, Jet, ano ba mga gusto mong malaman? Itanong mo na sa aming dalawa. So, siguro more in general sa ating mga tao or Pinoy or well, since sa Pilipinas naman tayo, ano bang unang-unang problema ng tao? Pera eh, di ba? Oo, totoo. So syempre yung may mga tao na gusto nilang umangat. Kaso wala eh, talagang para silang, alam mo yun, gusto nilang umangat pero parang wala silang bala or wala, hindi nila alam kung saan sila mag-i-start. Well, ako personal experience, ganyan din ako eh. Gusto kong mag-start, gusto kong mag-grow. Career, self-growth, and syempre, pera. Financial growth. So, parang, ano bang goal ko? Ano bang kailangan kong unang gawin? Yun. Diba? So, since kayo, nandyan na kayo sa, nasa prime na kayo eh. Diba? So, ano ma-advise nyo sa aming mga tao na gustong umangat pero hindi alam kung saan mag-i-start? Maganda yung question ni Brother Jet do. Kasi kami, no, ako personally, kami ni Coach MJ, ako galing talaga ako sa literal wala. And medyo mahirap, hindi siya biglaan, hindi siya, kumbaga madaming experiences yung pinagdaanan, no, nanggaling sa pagiging dishwasher. Hanggang nakatapos ako, ang ginawa ko agad, nag-apply ako ng trabaho. So, napunta ako sa media, ABS, GMA network. But, andun pa rin, same level, hindi pa rin sapat yung kinikita. Kaya, naghahanap ng mga extra income. No? Ang maganda sa'yo, ang maganda sa mga tao, andun yung gusto nila talagang yumaman eh. Kumbaga, kami, nagkataon, uhaw na uhaw talaga kami. Gusto namin maghanap, ano ba, magbebenta ba ako ng produkto? Or papasok ba ako sa mga MLM, sa insurance? Or, alam mo, hahanap tayo ng mga ways to add dun sa income. And para dumating dun sa time na mas malaki na yung aking extra income kesa dun sa fixed income ko. Dahan-dahan nagtatransition. Yun ang nangyari sa akin. So, ikaw ba, Brother MJ? Paano ba nangyari? Ako personally, kung ang tanong mo kasi ngayon, tama yung ginagawa mo. The first step is ask. Tanungin mo. Kasi marami ng tao na nakarating na eh. Maraming tao na, kagaya ng kasama ko ngayon dito, na may experience na eh. But the problem with most people, especially older generation, yung mga mas matatanda sa amin, it's hard for them to go back to where they started. Kasi number one, iba na yung generation nun. Ibang-iba yung simula nila before. And number two, nandun na sila sa leverage part eh. So very important that when you ask someone, alam mo rin kung kanino ka magtatanong. That's number two. Kasi hindi mo pwedeng tanongin yung sobrang leverage na sa ginagawa nila. Dapat, yung tatanungin mo, alam mo na, yes, malayo na yung narating, pero malayo pa yung gusto nilang marating. Right? Pero ako, in my case kasi, wala akong pagtatanungan. Kasi kagaya ni Brother Marvin dito, no? Walang-wala din before. And that's where I started. Walang-wala. So, walang choice kundi magpayaman. Walang choice kundi kumita ng pera. Kasi, nung nag-start kami ng mom ko before, ang thinking kung hindi ako magbebenta, hindi kami kakain. So, that's it. So, kwento ko lang na mabilis. So, very poor family. Lola ko katulong. Kasambahay, kumbaga. Nanay ko naman, single mom. So, nung 1-year-old ako, yung tatay ko, sumakabilang bahay. Tapos doon na siya sumakabilang buhay sa kabilang bahay. So, hindi ko siya na-meet. Pinalaki ako single mom. And because of that, wala akong choice kundi makita yung proseso. Kumbaga bro, kasi 16 yung nanay ko nung nabuntis eh. So, can you imagine, province, sinaunang panahon, 16 buntis ka, walang tatanggap sa'yo sa trabaho. Hindi ka i-accept sa trabaho kasi, buntis ka, wala kang natapos eh. Yung pagiging walang choice ni mama, napaganda pa nga. Kasi wala siyang choice kundi mag-business. So, ang nangyari nun, ang naging diskarte niya, may kasabihan kami sa Laguna eh, pag buntes at buena mano, kapag hihingi ka ng tawad, kailangan pagbigyan kasi swerte. Chinese proverbs, in every crisis, there is always an opportunity. Naging opportunity niya yung pagiging buntes. So, ginamit niya yung pagiging buntes, siya yung buena mano, gigising siya ng maaga, babaratin niya yung nagtitinda, ibebenta niya ulit. Eh di reselling. Kaya yung mama ng nanay ko, siya yung founder ng reselling sa Pilipinas. But bottom line, yeah, exactly. But bottom line, because of that process, lumalaki ako, nasasaksihan ko yung process, bro. Akala kasi natin laging tayo lang eh. We always try to own everything, di ba? But ako, honestly, no, kung anumang success meron ako ngayon, utang ko yan sa upbringing ko. Feeling ko kasi, kung hindi ako lumaki, na dumaan sa proseso yung nanay ko, at hindi ko yun nakita, siguro hindi ako ganito kagaling eh. So, lahat ng business skills ko, nakita ko yun sa parents ko. Nakita ko yun sa nanay ko. Kasi nga, since dalawa lang kami, ako yung kasama niya. Naniningil siya ng, titinda siya ng Avon, Natasha, Boardwalk, Chinchansu, BL Cream, Katingko, Jollibee Cream, Mena, Shampoo ng Kabayo, Divisoria Products, Chicharon, Shingaling. Dami. Lahat binenta na. And during her hustle, since wala akong kasama sa bahay, wala naman kaming pang-hire ng katulong, edi kasama ako. So, 5, 7, 9 years old ako, kasama ko sa pagtitinda. Na-witness mo. Nakita ko yun. Na-adapt mo na rin. Na-adapt ko siya. So, up until nung 16 ako, nag-networking yung nanay ko. Ayun. Tapos, nag-invest siya ng 2.5 million, bro. Lahat ng savings namin. Utang pa. 1 week, sarado na yung kumpanya. So, na-scam kami doon. And then, so imagine, from hirap naranasan ko, because of my mom, na single mom, kasi idol ko siya eh. Umangat. So, parang naranasan mo yung hirap, naranasan mo yung sarap. Tapos biglang nung 16 ka, hirap na naman. So, parang mas malalim yung urgency ko kasi parang ayoko na nito, tapos nandito na naman tayo. So, doon na ako nag-decide. Ang sagot ko dito, decide. What do you want? Kasi ako nun malinaw eh, bro. Ako malinaw eh. Hindi ako nung gusto ko ng kotse, gusto ko nito, hindi madaming gusto eh. Ang gusto ko lang, magkapera. Ang gusto ko lang, magka-milyon. Ang gusto ko, maging milyonaryo kasi gabi-gabi umiiyak yung nanay ko. Kailangan namin makabayad sa utang. So, yun yung simula ko. It's a compelling goal at malalim na goal at urgent na goal kasi pag hindi ko yun nagawa, maliban sa iiyak yung nanay ko gabi-gabi, masasaktan ako gabi-gabi, hindi kami kakain. So, dun, in relation sa sinabi ni Coach MJ, goal is very important kasi nga, meron siyang gustong tamaan. Gusto niya talagang kumita ng pera. At the same time, gigil na gigil siya. Yung tipong pag umatras ka, tusok ka. Diba? Kasi wala nang ano eh. Ang only way is to move forward. Kasi kung ako lang kang tatanungin, kaya mo naman talagang tiisin eh. Kumain ng 3 beses sa isang araw. Pero yung motivation natin na nakikita natin yung pamilya natin, hindi pa okay. Or kaya yung asawa mo, nakikita mo na lagi kayo nag-aaway because of money and yung parents mo, gusto mong tulungan, yung mga anak mo. Kaya naalala ko nga nung sinabi mo na maagang yung nanay mo na nabuntis. Baliktad naman, ako naman maaga nakabuntis. Yan! Hindi ko sinasabi sa podcast, first time ko sinabi yun ha. Ang aga ko nakabuntis, kaya ang nangyari sa akin, wala, ayaw akong ano yun ng parents ko eh. Konsintihin eh. May father businessman sa Bounty Fresh, nagsusupply na manok, poultry. Although, okay naman, may pera, pero nung ako nakabuntis, ayaw niya akong konsintihin. Ang ginawa niya, eh, ikaw bahala dyan sa nabuntis mo. Hindi kanya sinukuha. Panindigan mo. Oh. Panindigan mo, hindi niya ako man pinautang or what, which is, yun yung naging drive ko. Nag-apply ako sa Jollibee. Kaya nga ako umabot sa pagdi-dishwasher, hindi ko pa sinasabi na buntis ako. Pero nag-iipon na ako ng pang-hospital sa mababang age, di ba? College ako nun, hirap na hirap ako. Pinaglalaba ako nung parents nung girl. Kumbaga parang ito na ba yung buhay ko, pero ang yabang ko pa nun eh. Kasi gusto ko na hindi kaya ko sarili ko. Wag mo ko suportahan, sige. Dadating ang time, yayaman din ako. Ganun yung thinking ko. So, okay naman, di ko talaga kaya pala. Di ko pala kaya talaga. So, anong nangyari sa akin noon, bro? Talagang wala akong ginawa kundi alam, sumunod na lang ako. Sumunod ako sa father ko. Sabi niya, "Oh Marvin, sige ganito, tapusin mo yung pag-aaral mo, tapos gawin mo na yung gusto mo." Kasi ang gusto lang naman namin, matapos na yung, kumbaga yung obligation namin sa'yo, gusto namin makatapos ka. O, tapusin mo yan, gawin mo yung gusto mo. Ang nangyari naman sa akin, okay, sige, nakatapos na ako. Wala namang relasyon yung tinapos ko sa naging kung anong meron ako ngayon. So, doon natin mapapatunayan, walang kinalaman din, no? Hindi lahat, ah. Pero, yung tinapos mo, walang kinalaman minsan sa kinakalabasan mo sa pagiging successful mo. Kaya magtataka ka, bakit ang daming hindi nakatapos, mas mayaman pa dun sa mga nakagraduate. Elementary, grade 1 lang natapos, bakit mas successful pa sa akin? So, hindi yun yung basihan. Pero, ang naging lesson dun sa storya namin ni Coach MJ is, yung wala na kaming choice. Exactly. Bawal umatras, bawal mag-give up. Pero meron kang ginogol. Ako, ang naging goal ko noon, yung baby ko, anak ko, gusto kong may maibayad ako sa ospital. Diba? Eh, ayaw akong suportahan ng parents ko. So, wala akong choice. Kailangan akong bumomba, magkaroon ng ipon para makapag-supply. Naging mindset ko na siya tuloy. Laging ganun. Every time may gagawin ako, kailangan the best. And, yun nga, yung sabi sa akin ng father ko, kwento ko lang din, no? Pinagpipintura niya ako ng kulungan ng aso. Para meron siyang ibigay sa akin sweldo, ganyan. Kumbaga pagtrabahuhan mo. Oo, pinagtrabaho ko. Ang ginawa ko, since tatamad-tamad ako, ay boring eh, yung pulungan ng aso, pininturahan ko sa labas, ng paint. Sabi ko, "Pa, tapos na ako." Siyempre, excited ako dun sa bibigay niyang fee. Chinek niya ngayon yung pulungan ng aso. "Ano tong ginawa mo?" Sabi niya, "Bakit di mo pininturahan yung loob?" Ang pininturahan ko yung labas lang. Sabi ko, okay na, hindi naman nakikita sa labas eh. Siyempre, sa loob, okay lang. Hindi ganyan. Every time na gagawin ka, gagawin mo na rin lang. Gawin mo na ng best. Bata pa ako nun. Tumatak sa isip ko yun. Kaya every time ngayon na may ginagawa ko yung best ko. Gagawin ko na rin lang naman. So, yun yung mga naging mindset na tumatak sa akin. Bakit ako ganito? Naging... ano ko na siya eh. Habit ko na yung ganun. Eh, hindi ko makalimutan yun. Which is, in relation naman sa question mo, bro, na paano ba nag-start? Ganun kami nag-start. So, normal lang yan kung nahihirapan ka. Normal lang. Kasi mas matindi yung hirap na naranasan mo. Mas matindi yung magiging impact sa buhay mo. Mas magiging ano ka talaga. Gigil ka. Actually, yun yung nakikita kong problema sa iba. Parang nahihirapan silang mag-isip. Kasi isip lang sila ng isip. To be fair, kung mapapansin mo, most people who are willing to share the success, yung mga galing sa hirap eh. Sorry I'll be honest, you know. Ang daming mga mayayaman na sobrang dami nilang pwedeng i-share na knowledge. Pansin mo, hindi nila sinishare. Oo nga. Di ba? They're not willing to share that with people eh. And normally, yung mga willing magkwento ng experience, yun yung mga galing sa hirap. Because we know ourselves na doon kami galing eh. How we wish na may nag-a-advise sa atin. Just imagine yung mga maliliit na situation na gano'n, na moment na gano'n sa tatay mo, hindi mo makalimutan. Yes. Pero ano yun? Pivotal moment yun eh. Crossover yun eh. Yun yung moment na nagdala sa'yo kung nasan ka. There are moments like that. Since wala kaming masyadong lesson, kailangan namin pumake up ng lesson. Wala kami matanungan. Ang mahirap kasi sa iba, ang dami nilang choice. I think that's one problem, no? Because a lot of people nowadays, since they have a lot of choice, they have social media right now, they have the internet right now, they cannot start. Ang dami kasi nilang mapapanood. Parang pag sinabi ko kung paano ko nag-start, parang gusto nilang gayahin kung saan exactly. Yes. But the point is very simple. Siya nakagraduate. Tingnan nyo ha, nakagraduate siya, nagtrabaho siya, and then nakarating siya kung nasan siya ngayon. Ako hindi ako nagtrabaho eh, benta agad eh. Hindi rin ako nakagraduate. Pero same. It's not about ano yung sinimulan mo. It's about magsimula ka lang kahit ano. Just start somewhere. Why? Because gusto ko yung sinabi mo, no? Pag may sinimulan ka at ginalingan mo, sinimulan mo na rin naman, itodo mo na. Pag tinodo mo yun, number one, pag na-feel mong hindi mo gusto, at least alam mo hindi mo siya gusto. Number two, pag tinodo mo, ginalingan mo, at some point, energetically, you will meet a lot of people in that field na nasa ibang field din. At makikita mo yung experience nila. Teka, parang gusto ko yung ginagawa niya. Kasi ginalingan mo doon sa ginagawa mo. So parang minamit ka na, okay, gusto ko rin yun ah. Parang ngayon, parang right now. Ako, one thing na gusto kong matutunan, to be honest, investments. More things about money. Kasi ako, ang alam ko lang sa pera, real estate lang. Tapos na ako. Bumili lang ng lote, yun lang ang alam ko. Pero siya, expert siya dun eh. So because, pareho kami ng ginagawa, nasa social media, tumutulong sa mga tao, nagkaroon ng intersection na teka, may matututunan ako kay Marvin eh. Kasi ang thinking ng mayaman, ang thinking ng mga nasa mataas na level ng success, hindi na paataasan ng ihi yan eh. Wala, it's more on how can we collaborate? How can I learn from this person? How can I even sit with this person? Because energetically, energy pa lang okay na eh. Ma-feel mo pa lang yung pala yung energy. Correct. Yun pala siya maglakad, ganun pala siya umupo, ganun pala siya ngumiti. Ganun pala yung attitude niya. Yung palang panalo ka na doon eh. In relation sa sinasabi ni Coach MJ, no? Naalala ko lang yung quote ni John Maxwell, bro. Sabi niya kasi, pag ikaw daw yung nasa top ng class, you are in the wrong class. Kasi wala ka na matututunan eh. Kung ikaw na yung pinakamagaling dyan. So that's the reason magko-collab ka sa mga mas magagaling sa'yo, sa mga coaches na pwede ka pang matuto. Kasi siya, meron siyang skill na hindi ko alam. Meron din ako na hindi niya alam. Pag nag-collab kami ngayon, lalo kaming aangat. Tama yung sinabi ni Coach MJ na magpapagalingan. Walang ganun eh. Gusto namin lahat magaling. Ang kaya nga kami nagko-content para nga lahat matulungan naming umangat eh. Exactly. Diba? Kasi yun na yung pinaka sarap, no? Pag nakikita namin na, uy, nakakatulong kami. Kasi para saan pa? Okay naman eh. Exactly. Exactly. Tama. Diba? Para saan? Para saan pa hingi kami ng tulong sa inyo? Hindi. More on giving value na. Kasi baka mamaya, ang sarap kasi sa totoo lang guys. Honestly, masarap. Yung feeling na ganito. Yeah. Wala kang poproblemahin sa bills. Lahat naman ikaw yan sa family. Ano ba ang usually nagiging main problem? Pera. Pero pag nakagraduate ka na doon, di ba alam niyan yung balanced life? Andiyan ang career, ang family, ang health. Madami dyan. Pero pag nakagraduate ka na sa financial, lahat yun matutulungan mo eh. Health, church, domino effect na yan. Saka lahat yun bro, may gastos. Lahat yun may pera. So pag na-eliminate mo yung problema sa pera, medyo gagaan. Okay, hindi ko sinasabing yun lang ang solusyon, pero gagaan. That's the start. Yun ang start eh. Magkasakit ka, at least meron kang family mo, may family problem o ano, walang pambayad na Meralco, at least makakapag-share ka. Even your career, your business, your relationship. Ilang relationship pa nasira because of pera. At least eto, may nagamot kang isa. That's why, andito kami to share. Masarap yung feeling na to. So, I suggest kami, i-take nyo lang as buffet yung sinasabi namin. Diba? Lagi ko sinasabi na kung ano yung applicable sa'yo sa mga pinag-usapan namin, yun ang pulutin mo kasi hindi naman lahat mamaya applicable sa'yo, pero at least meron kang isang mapulot lang sa sinabi ko, sinabi ni Coach or ni Jet, makatulong sa buhay mo. That's enough. Kaya yung sinabi ng tatay ko kanina. Exactly. Diba? Yeah. Gawin mo lang lahat ng ginagawa mo. On. Gawin mo lang ng the best mo na. Sabi ni Coach MJ kanina, yung strength. Diba? Like, ako, tinatanong ko ng pandemic, Coach MJ eh. Kasi medyo akyat baba ang business. Ang dami nag-struggle nung pandemic. So, tinatanong ko ngayon yung wife ko. Sabi ko, ano ba talagang skill ko? Saan ba ako magaling? Kasi pag nag-focus ako sa weakness ko, ito yung weakness ko sa ilalim eh. Diba? Pag dito ko nag-focus, edi average lang pag ginalingan ko dun. Kaya tinanong ko siya, ano ba ang aking strength? Saan ba ako magaling? Sabi niya, alam mo, nakikita ko sa'yo, mahilig ka mag-share sa mga tao. Parang yun yung nakikita ko na may gift ka sa pag-share at pag-discuss yung mga complicated na bagay na i-explain mo ng madali sa tao. Sabi ko, oo nga no. E di ginawa ko, imbis na nag-tiktok-tiktok ako ng ano, ng sayaw, e di dinagdagan ko. Nagturo-turo naman ako ng mga crypto. Bigla nga yung boom. Sabi ko, yung mga in relation lang doon sa sinabi ni Coach MJ kanina. Yeah. Ano rin, another answer to your question, no? Isang tanong pa lang, dami nang napunta. Pero at least, di ba, ang dami nang ating natutunan sa isang tanong. Exactly. Correct. So, isang sagot ulit doon, i-relate ko lang ulit, it's urgency. Sabi ni Brother Marvin, no? Ano bang strength ko? Ang thinking ko lagi, makukuha at matututunan mo, madidiscover mo yung strength mo during a crisis. Kung ano yung magiging effective sa'yo during a crisis, yun yung strength mo. Yun yung strength mo. So, just like you, hindi ko alam eh. Pero yung business ko, okay nung crisis. Pero yung mga tao, parang nabawasan yung mga tao kasi nasa sales ako eh. Correct. Nasa sales ako. So, what I did, I created content. Nag-YouTube ako, nag-Instagram ako, quotes every day, every night. Hindi ko ma-reach yung mga leaders ko, bro. Pero because of my consistency, may iba akong na-reach. Anak, gulat na ako. Biglang nag-boom yung ano mo. Biglang nagulat din ako. Pinapanood ko lang si Coach MJ, ano, 50,000 pa lang yata yung followers mo. Biglang nag-boom. Sabi ko, bilis na ito, ha. Sabihin talaga yung tao talaga, ang daming gusto talagang... Oh. Saka bro, ang thinking ko kasi sa TikTok nung nag-start ako. Kasi nung nag-start tayo, may alam na tayo eh. Oo. Sineshare na lang na may experience na tayo. Correct. Kasi yung iba, nag-iisip pa lang ng content nila eh. Oo nga. Diba? Yung iba kasi parang magbabasa sa libro, ang ganda na itong quote. Paano ko kaya i-content to? Deliver. Oh. Tayo kasi, meron na tayong hinuhugot na experience. Tama. And it feels like, para sa akin lang to ah, it feels like the audience feels if the person is already an expert. Parang alam ng audience na, alam nito sinasabi niya, may experience na to. Oh. Kasi ang thinking ko bro, tayong dalawa. Ramdam nila eh, no? Tayong dalawa bro, ano tayo eh? Feeling ko, we are not creating na, we are documenting. Yes. We are simply documenting. Teka, may naisip ako, naalala ko sa experience ko, share ko sa inyo. So, nandun na nga tayo, no? So, share nyo yung mga experience nyo. So, talaga, feeling ko sa ganun is, parang kailangan mong, yung mga umaangat talaga, sobrang, yun yung mga sobrang down. Yung talagang, yun nga, kagaya ng sabi mo. Experience. Oo, kumbaga, yun yung mga taong hindi na pwedeng bumalik. Kumbaga, push forward na, bahala na. Kumbaga, take risk na eh. Oo, take risk na eh. Kumbaga, nandun na kayo sa last resort kasi nga, wala na eh. Talagang, walang-wala kayo eh. Yun yung nag-push sa inyo. Kaya kayo nandyan ngayon. Tama. So, paano naman yung mga tao na ano, hindi naman gano'n? Kunyari, sakto lang, hindi siya mahirap, di rin siya mayaman. Parang kulang lang siya siguro sa goal and motivation. Kasi nga, nakakakain siya 3 beses sa isang araw. May kinikita siya pero sapat lang. May comfort zone. Oh, may comfort zone siya eh. Tapos, kumbaga, okay lang kumbaga napunta siya sa environment na, yun, yung traditional, employee, trabaho 8 hours a day, diba? Pero eh, gusto niyang umangat. Gusto niyang tumulad kay Coach Marvin or kay Coach MJ halimbawa. O simple lang, kaso yung drive ba, hindi nila alam kung anong klaseng drive ang kukunin nila, saan nila kukunin yung motivation. Kasi nga, nasanay na sila sa ganong environment eh, di ba? Tapos, sabihin na natin na kasi ako, nag-work ako, ganun ako ngayon eh. Nag-work ako, employee ako, 8 hours a day, trabaho. Sapat lang. Kakabukod ko lang eh. So, hindi na ako pwede umasa sa magulang talaga. So, sariling sikap na. Correct. Tapos yun, gusto ko rin pasukan yung business. Nakikita ko eh, yung resulta eh. Bakit hindi ko gawin? Kumbaga, gusto ko nang umalis sa pagiging empleyado, pero saan ako mag-i-start? Yeah, parang sinabi nyo, hindi ko pa mahanap yung strength ko eh. Saan ba ako magaling? Ano yung dapat kong, parang... ito personal experience na lang din na. Maganda to kasi personal yung personal experience na. Saan ako mag-i-start? Ako talaga parang empty bottle na. Hindi ko alam kung anong ilalagay ko sa sarili ko eh. Diba, toyo ba? Oil ba? Suka ba? Parang ganun eh, di ba? Parang, saan ka mag-e-excel? Saan ako mag-e-excel? Yun ang hindi ko ma-figure out sa ngayon. Kasi madali yung Coach MJ. Madali yung na-motivate ka. Oo. Kumbaga, nanood ka lang ng TikTok. Okay, nakaka-motivate siya. Pero na-motivate, ginanahan. Oh. Di ba? Tanong, teka, paano ko magsisimula? Oo, yun. Tama. Yun siguro yung gusto niyang kumbaga, question. Nandun na yung motivation. May goal kang, kunyari ako, Okay. Gusto kong, ang first goal ko kasi is ikasal eh. Then sunod-sunod na, bahay, kotse, pamilya. Okay. Ako, then, personally, I have an answer to this. Imagine mo may triangle, no? Hmm. Here's the important triads on where you can start. So sa triangle na yan, sa isa, personal. Mm. It's your self-development. It's your growth. Mm. Kasi hindi mo maihahandle anumang pwede mo pang kitain, anumang dagdag. For example, nag-business ka, may hirapan kang i-handle kasi dagdag yun eh. Kung hindi ka madadagdagan. Kung hindi mo mabibuild yung character mo. So personal. So something na, teka, where do I start? Start developing yourself. Another thing, start having a community. So, personal and then community. Mm-hmm. Dapat meron kang kaibigan, kakilala, kausap lagi, na alam mong mas magaling sa'yo, alam mong mas mayaman sa'yo. And if kaya mong humanap ng exact idol, like reference kung tawagin, na gusto kong ganun, exactly ganun, para madali mong i-duplicate. Okay. Kasi it will be tangible in your mind if there's a person that you are trying to copy. Ganda. Sa ilalim, vehicle. So, kailangan mo ng vehicle. Kailangan mo ng sasakyan. Hmm. So, ano ba vehicle mo? Is it trading? Is it investment? Is it network marketing? Is it insurance? Is it selling? Is it online selling? Is it affiliate? Is it business? Ngayon, pag nasa business ka na, doon mo na marirealize na, teka, ito na yung effect ng personal growth. Okay. And makikita mo doon kung saan ka lacking. Mm-hmm. Sa business, halimbawa, nakita mo sa business mo, hataw ka, sagad ka, you're doing your best. Ang daming benta, pero parang hindi ko makip yung pera o mahina ka sa finance. Now, pagbalik mo sa personal, triangle siya eh. Pagbalik mo sa personal mo, teka, mahina ako sa finance. I will try to find a community who are good with money. Ayun. Ask for advice. Develop myself around handling money. Pagbalik mo sa negosyo, okay na, na-handle mo na yung pera. Ito naman problema. Merong lalabas na tao mo, iniwang ka, niloko ka, na-hurt ka, nahirapan ka mag-handle ng tao. Balik ka sa personal. Okay. Ay, mukhang kailangan ko matuto mag-handle ng tao. Okay. So bottom line, find a vehicle and then solve every problem in that vehicle. Okay. One at a time. So, pamili ka ng vehicle mo. Gusto mo magnegosyo, go there. Hmm. And ang thinking ko sa pagnenegosyo or any career, todo. Kaya yung sinabi ni Coach Marvin, todo. Always give your best talaga. Oo. All out. Doon mo lang kasi madidiscover eh. Paano mo masasabing magaling ka doon kung hindi mo tinodo? Paano mo masasabing hindi ka magaling doon kung hindi mo tinodo? Tama. Yung iba kaya lang namang gumaling. Minsan nga yung iba, hindi naman talaga sila magaling doon eh. Tinodo lang nila. Sasabihin nila, Sir MJ eh, magaling magsalita yan eh. Hindi, 15 years na eh. Natural, parang natural. Sobra na pag di pa ako gumaling. Kasi 15 years na akong speaker. Sobra na yun. Ganun yun eh. Ganun yung kasimple. So, yeah, that's my answer. It's the triads where you find, like, you start personally with yourself, with your self-growth. Kasi, ang hirap na hindi mo alam yung gusto mo. Hindi ka self-aware. Hindi mo alam kung saan ka papunta. Hindi mo nga alam kung anong goal mo sa business mo. Gusto ko lang mag-business, tapos huwag kang mahiya. Kung ang gusto mo sa ginagawa namin pera, talk about it. Talk about it. Yun yung una. Ako personally, doon ako nag-start. Pera talaga habol ko. Gusto ko talaga ng pera. Kasi Yung maman talaga na may pera na. Sa ako naisip, ay, okay pala magbasa ng libro, okay pala mag-develop, okay pala mag-handle ng tao. Pero honestly, una, pera. So, andun na yung goal. So, nakita mo yung parang structure niya. May goal, may tatamaan siya, tas inuna niya yung self-development. So, sinabi ni Coach kanina na, hindi kami magaling na ganito na magsalita. Talagang practice, paulit-ulit. Ako nga, magtaas ng kami sa school, hiyang-hiya ako. Ay, ako din. Wala naman siguro kasi talagang na mag-excel ka agad eh. Lahat naman yung... Kumbaga, kaya nga, di ba, kumbaga, may mga nagsasabi ng mga speakers din na, failure is the best, teacher. Teacher. Yun nga. Gustong-gusto. Gustong-gusto mo. Ngayon, pupunta tayo sa number 1 niya. Self-development. Talagang kailangan mo talagang gustuhin na matuto, mag-aral, gandahan yung attitude mo, yung karakter mo, iangat mo, ayusin mo, basa ka ng libro. Ngayon, swerte tayo. may YouTube na, ang dali nang mag-aral. Exactly. Before wala eh. Talagang basa ako ng libro ni Coach Chinkitan eh. Yeah. How I made my first million. Oh, yeah. Tapos in-apply. Bali wala lahat ng aral natin kung walang application. Kailangan may execution lagi. Siguro yun ang strength ko na pwede kong i-share sa inyo. Madami tayong binabasang libro, marami tayong mga pinag-aaralan, ina-attend ang mga seminars and trainings, but the problem is application. Hindi mo na a-apply yung inaral mo. And yun, dun ako bro eh. Kasi sabi sa akin ng mentor ko na yun, yung pinag-aralan mo ngayon, bukas i-apply mo yan ha. Kailangan meron o mamaya. Or mamaya pa lang, yung natutunan mo ngayon, i-apply mo. Kumausap ka ng tao, pag-practicean mo yung ganyan. Now na, kasi maglalaho yun. Huwag ka na mag-ano yung term, procrastinate, di ba? Kung baga natutunan mo kay Coach MJ ngayon, bakit pa pagpabukas or next week mo i-apply? Why not natutunan mo ngayon, apply mo now. Kasi sayang eh, maglalaho eh, motivated ka ngayon. Ngayon mo i-apply yan, magiging habit. Ganun yun. Agree ako doon. Sobra. Powerful yun ah. Kasi, powerful yun kasi feeling ko 95% ng makikinig nito, hindi lahat magte-take agad ng action. Oo naman. Di ba? And that's I think that's the best advice eh. Yung mag-take ka ng action. Oh. Parang pwede kasi ang dami mo talagang matutunan dito. Correct. But at the end of the day, there's a fine line between knowledge and experience. Idea is nothing nga eh, di ba? Sabi ng mga negosyante. Ang dami natin naisip business araw-araw eh. Exactly. Pero without action, it's nothing. Without execution, wala. Oo. Even yung knowledge. Sabi nila, di ba? Na ano tayo kay Ernie Baron noon eh. Knowledge is power eh. Pero hindi eh. Knowledge plus action equals power. Resulta. Power, resulta. Actually, lagi ko sinasabi, bro, knowledge is only potential power. Para sa akin ah. Parang lang siyang baterya. Parang ikaw yung robot, knowledge is the battery. Kung hindi mo ito turn on, at hindi mo gagamitin yung knowledge, hindi pa siya power. So, knowledge is usable power. But you have to use it. Sabi nga ni Coach, take action. Take action. Parang nag-iiba yung impact ng knowledge pag nagtitake ka ng action. Yes. Iba yan eh. Parang, for example, I have this one video na pwedeng may matutunan ka. In-apply mo for 1 week. Pakinggan mo ulit. Iba dating sa'yo nun. Iba yung take away mo. And then, take action ulit. Like, a few months. Pag pinanood mo yung same video, with the same knowledge, pag pinakinggan mo siya, parang iba na yung nuggets ko ha. Parang iba yung napulot ko doon. Kaya marami ka talagang mapipigang knowledge pag sinasabay mo yung katawan. Kasi it feels like, ano eh, I'm sure alam mo to. At ramdam mo to. It feels like yung katawan mo may sariling utak eh. Na parang ni-habit yung body. Na, halimbawa, tingnan nyo ha, ngayon lang naman kami nag-meet. Wala rin kami masyadong usap sa chat. Hindi namin alam yung topic ngayon eh. Di ba? Hindi namin alam topic. Pero pag upo, may nagtanong, eto na yung topic eh. In the zone ka na eh. Dire-diretso na. Kasi nagkukusa na yung katawan. Kumbaga ginawa, na-experience, naka-store na sa mind. Ang dali. Eh Coach, eto pala, ang daming nagtatanong sa comment section ko. Like in relation sa pinag-uusapan natin. Yung practice, gusto nilang maging influencer. Bakit ako ang masasabi ko dyan, gusto nila paano daw maging influencer katulad natin. Natatakot sila sa camera, nahihiya sila sa sasabihin ng tao. Ako ang masasabi ko lang, mag-record ka lang na mag-record. Post mo lang na i-post. Ako, ganun ginagawa ko eh. Even butas ang sando ko, wala ako. Okay lang sa akin eh. Wala akong pakialam eh. Yun ang strength ko. Wala akong pakialam sa sasabihin ng ibang tao. Bro, ang thinking ko kasi dyan, humility eh. Diba? Humility yan bro eh. Parang, it's not about looking good. Kasi ego is, you wanna look good. You wanna be right. Gusto mo tama ka lagi. Gusto mo pogi ka lagi. It doesn't matter. Parang gusto mo angat ka lagi. Gusto mo angat ka lagi. Sa mga influencer, ayan. Diba? Ganda nung sagot ni Coach. Pero ako, it's not about looking good in the camera. It's about sharing value. Ang thinking ko nga, Coach, personally, when I create content, I'm not important. What's important is my message. Yes, correct. Kasi pag thinking mo, masyado kang entitled, ako importante. Masyado kang ano eh, yung ino-overthink mo lahat. Lagi ko nga sinasabi sa mga leaders ko na nagkikreate ng content, perfection is the enemy of good enough. If you always try to perfect the content, wala ka nang ma-upload. Isipin mo, nakasampung take ka na, hindi mo pa in-upload yung isa doon. Correct. Hanggang maka-100 ka na. Hindi. Sa 10 take, magkumuha ka ng isa doon. Tapos, hindi mo gusto, upload na lang ulit. Kasi kaya ako naging ganito. Alam mo ba bro? We are able to upload around 4,000 videos na. Grabe. Sa YouTube yan. TikTok. Ang lakas niya sa TikTok. Sobrang lakas niya. Grabe. Nagte-10 videos ako daily before. When I started. Kasi ang thinking ko, dati, hindi ako pogi, hindi ako matangkad, hindi makinis ang mukha ko. Pogi naman, di ba guys? Hindi, hindi ako masyadong... Yun ang thinking ko eh. Hindi ako masyadong magaling, pero I have work ethic. So, ang thinking ko, hindi, 10 videos daily. Galing. Doon ako gumaling kasi attitude. Okay, attitude game. Topic agad ako. Gaganon ko lang yung camera, game na, kahit nasaan. Tapos, oh, consistent. Narinig ko sa radyo, consistent. Consistency. Okay, game. Doon na gumaling. Pag pumasok na sa isip mo, execute ka agad. Execute agad. So, yun nga bro, yun din yung napansin ko sa lagi mong sinasabi. It's... I think one of the advantages we have is we execute agad. A lot of people, they think too much and they execute less eh. Minsan na ano ka na, napaparalyze ka na, kakaisip mo. Diba? Pupost ko pa ba to o hindi? Ako, pagising ko sa umaga, alam ng followers ko yan ah. Kahit kumakain ako ng ano kainin ko, kung tuyo ang nandiyan sa ano, paborito ko yun. Ang sando ko, butas-butas. Minsan nagkocontent ako, sorry sa word, pero buo-buo pa yung muta ko. Kasi may naisip ako eh. Gusto ko na itong i-share ngayon eh. Mamaya makakalimutan ko to, tsaka iba yun na yung delivery ko, iba na yung excitement ko ngayon. Kaysa mamaya ko pa siya pag-iisipan. Like yung kinontent ko kahapon na on the spot lang, naisip ko lang kasi nga, ano, ang dami nagtatanong sa akin, on the spot, pak. Itsura ko, wala, naka-Manny Pacquiao yung 3-in-1 coffee pa ako na damit. Alam mo yun, wala akong pake. Pero ang trend yung video ngayon, nasa 700,000 na yung views. Wala pang 24 hours wala pang 24 na. Hours, 22 hours pa lang yung video. And yun yung sinasabi ko sa inyo, na pag may naisip ka, minsan, yan na yun. Dapat i-post mo na yan. Parang yung crypto ko na wala namang ano-ano, muang-muang. Sabi ko lang sa tao, guys, chinek ko yung wallet ko, umaakit yung Bitcoin, no? Eh, possible. Maganda, bilhin nyo rin to. Wala na, out of nowhere. Nasa kama lang ako ng kapatid ko. Content lang ako. 2 days akong di nag-TikTok, bro. Pag-check ko na account ko, putik, 2.3 million views na. Sabi ko, ano to? Ano ba to? Parang glitch ba to or something? Kasi first time nangyari sa akin yun, nag-blow up yung notification, eh, na 99 lahat. Sabi ko, seryoso ba ito? Nakita ko yung mga comment, ang dami comments. Sabi ko, ito na yata yung, ano ko, yung niche ko. Eh, sumakto pa nun, yung Bitcoin, paakyat, bull market. Yung pandemic yan eh, no? Daming tanong, gusto kong sagutin lahat. Wala akong pake talaga sa itsura ko. Sasagutin ko yung kaaning gusto ng tao. And yun ang nangyari. Nag-boom yung TikTok ko, YouTube ko. So, point is, gawin mo lang ngayon. Gawin mo. Huwag ka na mag-isip. Di ba nga sabi sa pelikula ni ano ni Tom Cruise, yung neto lang? Don't think, just do. Nice. Di ba? Kalimutan ko na yung title eh. Don't think, just do. Sabi niya, don't think, just do. Gawin mo lang daw, sabi ni Tom Cruise. Yan, gawin mo lang. Gawin mo lang pala. Sobrang na-amaze, no? Kaya nga, knowledge ano eh. Overload eh. Parang okay na ako. Okay. Last question. Paano naman yung mga taong gusto nila mag-start na may goal na sila, motivated sila, gusto nilang i-execute agad. But the problem is the financial itself. Pang-start. Kasi yung iba, sumasahod, tapos may mga... Yung mga may bad start na may mga utang, mga loans, and what. Pero gusto nila mag-start. Realistic. Yun nga lang, hindi kaya nung basic pay nila, yung gusto nilang capital, kahit sabihin natin maliit yan, kasi nga may mga bills silang binabayaran. Tapos yun nga, baon sila. Yan. Anong ma-advise nyo sa mga ganun? Kumbaga, may goal na sila, may motivation na sila, pero talagang, medyo talagang hindi pinalad. Siguro, nangutang sila to try to invest sa iba, kaso, hindi pala siguro yun yung pumatok. So, syempre, nagbabayad sila. Ako, maiksi lang yung sagot ko dyan. I'm sure si Coach MJ maganda yung isasagot niya dyan. Para sa akin, laging may paraan pag gusto. Okay, di ba? Yun ang word natin dyan. So, let's say ito, example, tong relo ko. Yeah, pansin ko agad eh. Diba? Itong relo ko, sabihin na natin 18 million. Pero, ibebenta ko sa'yo ng 30K lang ngayon. Ay, pero Pedro na kayo! Diba? Diba? So, 18M, 19 million. Pinalit ko lang to sa Bitcoin, by the way. Benta ko sa'yo ngayon, 30K lang. Okay, pero hanggang ano lang, bro, hanggang 7 PM lang. May 2 hours ka lang. Gagawa mo paraan o hindi? 18 million. Tapos 30K ko lang ibebenta sa'yo. Saba, pwede. Diba? Oh. Pero kanina, ang problema, pampuhunan. So for me, gagawin mo ng paraan. Depende kung paano mo siya tinitingnan. Business ba or uutang ka lang for luxury? Or uutang ka to build your business. Exactly. And ilalaban mo yun. Ilalaban galing mo yung 30K. Nun. Diba? Kasi, pag nabili mo to, oh, benta mo. Kahit 1M mo nga lang ibenta eh. Diba? So, ganun mo din titingnan yung opportunity na gusto mong pasukin. To build your empire, to build your business. Yun lang yung simple kong analogy dun sa question mo. Kung gusto mo maghanap ng puhunan for your business. Coach MJ. Yun na yun, sagot. The urgency, no? Urgency. And yun na yun eh, honestly. Yung gigil mo. Oh. Na kailangan ko tong mapag-ipunan. Gagawa ko ng paraan no matter what. 2 hours. Tawagan ko lahat ng tropa ko. Guys, ito, babalik ko yan ng doble. Ang daming paraan eh. Diba? O, benta ko muna yung ano ko. Kung ano pwede ko ibenta dyan. Exactly. Ang daming paraan. Ganito yan eh. Yung analogy na yun kasi, alam mo, yun na yung value ng relo. Sobrang taas eh. Ang question, mataas ba ang value sa'yo ng negosyo mo? O nung sisimulan mo? Kasi most of the time, kaya hindi willing gumawa ng paraan yung tao. Kasi hindi nila nakikita yung value nun. Kasi mismo sila nagdududa kung papatok eh. Huwag mo munang pagdudahan. Wala kang puhunan, pagdududahan mo pa. Diba? Yun na yung sagot, yung urgency na yun. Yun lang yun. Kasi ganito yan eh. Ganito yan eh. Let's make it worse. I'm gonna make an analogy. Same idea. Different analogy. Okay, wala kang puhunan. Halimbawa na lang, worst comes to worst. Huwag naman sana, pero halimbawa, may mamamatay. Emergency sa pamilya, tumawag ospital. Kailangan daw ng pera. Gagawang paraan, hindi. Gagawa siya. Gagawa. Life ended eh. Oo. Ito yung akin, ba't hihintayin mo pa yun? Gagawa ka rin pala ng paraan. Hinintay mo pa yung emergency. Correct. Ganon din yun. Either you will wait for the worst or you will aim for the 18 million. Correct. Ganun siya. Ang ganda rin. Best to example. Tama. Ayos, ayos. Ngayon mo na gawin kaysa umabot pa sa point na ganun na mangyari. Kasi ang galing nun sinasabi niya eh. Okay. 30,000 kailangan mo halimbawa. Hindi maghanap kang 30 kaibigan. Mabigat yung 30,000 eh. Di tigil 1,000 na lang sila. Ang daming paraan. Tama yung sinasabi ni Coach. Paraming paraan. Gusto mo ba talaga? Yes. Because if you want it so bad, like so... Actually, yun yung kanina pa niya sinasabi, yung gigil na gigil. Gigil. It's a term he is always using eh. Gigil na gigil. Gustong gusto. Gustong gusto. Like that's... Those words, extremely important. Kasi a lot of people are asking, ang lagi kong binabato sa kanila, gusto mo ba talaga? Kasi kung gustong gusto mo, hindi ka dapat nagtatanong sa akin ng ganyan. Dapat nagtatanong ka sa akin, paano ka magkikreate ng value sa akin para makakuha ka ng puhunan? Kasi gusto mo eh. Diba? It's like, nalapit ka sa akin. Nalapit ka. Paano mo ka magkakapuhunan? Kung gustong-gusto mo, ipipitch mo na yung negosyo mo eh. No. Nalapit ka kay Coach Marvin. So, Coach Marvin, paano ba ka magkakapuhunan? Kung believe ka sa na yung negosyo mo, hindi mo na itatanong paano ka magkakapuhunan. Coach, baka pwede ganito, porsentohan ko pera mo. Oh. Pinipitch mo na siya. Diba? Binibenta mo na, diba? Imagine mo nga, Coach, yung mga estudyante nga na walang ang sweldo eh. Kunyari, merong biglang lumabas na iPhone na, ano, na gustong iyabang sa eskwelahan. Gagawa ng paraan, ipag-iipunan sa baon, nakakabili ng 70,000, 80,000 worth of iPhone para lang ipakita sa mga kaklase niya na naka-latest phone nakuha. Nagawa ng paraan. Eh, yung mga may sweldo pa kaya? I-budget mo lang. Benta ka lang. Ako kahit tanggalin mo lahat ng yaman ko ngayon, i-zero mo ako, bukas sigurado may pera na naman ako eh. Kasi andito na eh. At saka gigil ako. Yun ang magandang mindset talaga ng mga business-minded or talagang mayayaman na galing hirap tapos umangat ng sobra. kahit balik mo sa babayan, aangat ulit yan eh. Yes. Pero ito guys ha, pinakamaganda. Coach, ito lang gusto kong mangyari. Ito yung mga questions ni Jet. Swerte si Jet, may natatanungan siya na katulad natin. And kayo, pwede nyo mapanood TikTok and YouTube. Pero ang point lang na sinasabi ko, surround yourself with people na may mga ganitong mindset at nakarating na doon para may mahihingan kayo. Kasi kahit anong motivate mo sa sarili mo dyan, nakapanood ka ng motivational video, pero wala ka rin namang mentors, wala ka matanungan, medyo maglalaho din yan. Maganda, sama ka sa kanila. Huwag ka sumama dun sa mga hindi naman makakatulong for your business and for your growth. Good point. Yun lang. Yun lang masasabi ko. And I thank you. Bakit? I wanna add to that. Bakit? It's because you have to increase your value. Yeah. You have to be more valuable than your business. You have to be more valuable than what you are wearing. Correct. Mas mahal ka sa suot mo, mas mahal ka sa kotse mo, mas mahal ka sa negosyo mo. Tama. Kagaya na sinasabi niya, tanggalan mo siya ng lahat ng meron, babalik. Kasi siya yung may value. Oo, ako. Ang valuable, ikaw yung character mo. May value na yung character mo because of the certain experience. Paano mangyayari yun? Again, magdidikit ka. Tama yun eh. Kasi yung experience na yun, hindi mo man na-experience. Yung na-experience namin, ngayon sa conversation na to, parang na-experience mo na rin. Kumbaga, surround yourself with good mindset na tao. Group or environment. Especially if they already have results. Tama. Correct. Tsaka yun yung pinakamagaganda eh. Kasi, kagaya nyo, talagang yung mga, ulitin ko, yung mga nag-start sa, yung mga mayayaman na nag-start talaga from sa baba talaga. Kasi minsan nakikita ko may mga ibang motivational speaker na mayaman na talaga. Tapos nag-boom lang sila. Pero, which is, hindi naman masama yun, pero alam mo yun, iba pa rin yung impact ng mga taong yumaman na galing sa baba. Tama. Diba? Malawak kasi yung range ng experience. Oo, kumbaga. Hindi, parang yung ibang impact kasi nung ibang mga motivational speakers or influencers na kagwento sila, reflect sila ng mga ganito-ganyan, then bibitaw sila ng motivational. Oo, may impact. Pero mas matindi pa rin yung sa mga kagaya nyo na from below. Kasi syempre kayo, sinishare nyo eh, di ba? Kagaya si Coach Marvin, talagang sinishare niya. Saan siya nanggaling? Di ba? Ano yung starting point mo? Bakit ka napunta sa taas? Paano ka naging success? Oh, diba? May resulta eh. May resulta eh. Yun yung sobrang impactful para sa akin ng mga motivational ano talaga. Actually, sa conversation na to, hindi lang naman ikaw natututo eh. Lahat. Ako din eh. Oo, lahat naman. Honestly, lahat kami. Ako din eh. So, this space, you guys have to understand that this space we are in right now, full of experts. Correct. Full of experts. Yun yung thinking ko sa mundo eh. Yun yung thinking ko sa space ko. It's like, okay, nakaupo kami dito talking about business, talking about success. But behind the camera, there are people making sure na okay yung camera. May electric pan nga yung isang camera dun eh. Nagigets nyo? There are people making sure, may mga expert dyan eh. Tamang lighting, tamang positioning, tamang angulo. Mali natin dyan. Hindi rin natin alam. Hindi natin alam. Bahala. Tiwala na lang. At may electric pan yan. Very important talaga yun, yung community. Lagi ko sinasabi. Kaya nga ako nandito eh. Team tayo. Ang ganda na energy ng place natin eh. Yun. Ayan. Nasagot naman yung mga tanong mo, brother. Sobrang thank you. Actually, marami pa akong tanong pero I think we have limited time. Pwede naman ulit. May part 2 tayo. Abangan nyo. Pwede natin ng part 2. Ayan. Coach MJ, thank you so much sa time mo and sa pag-share sa ating mga viewers ngayon. Maraming salamat po sa pag-spend nyo ng time. Coach MJ, baka may gusto kang i-promote or... Yeah, just follow us. Just follow us. Follow me on social media. It's MJ Lopez. Meron tayong Spotify, Principles by MJ Lopez. Nasa YouTube din yan, Principles by MJ Lopez. We also have vlogs. Magkabukod na channel yon. It's MJ Lopez. Then TikTok MJ Lopez, Instagram MJ Lopez, Facebook MJ Lopez. Everything is MJ Lopez. And abangan nyo guys because soon we will be releasing an online course and magkakaroon po tayo ng 3-day event soon. Limited lang to, limited slots lang to kasi this is like UPW ni Tony Robbins. This is like Date with Destiny ni Tony Robbins maliban sa MJ Lopez version na. So, Tagalog version po ito. Siyempre, mas mura. Kasi pag umatan ka ng UPW, 500, 700,000 na. Ito, mas mura po ito. And this will be the first time na gagawin ko to outside my company. As I've been doing this, I've been doing a lot of facilitating and coaching. And feeling ko, ang dami nagsasabi sa akin na gusto nila na dapat ko na siyang i-release in public. Ayun. So, I'm gonna be releasing that soon in public. Support niyan, guys. So, it's Awaken the Power Within Self-Mastery. Solid. Nice. O, yan, guys. Alam nyo na, mark your calendar. Wala pa palang date. Sige. Thank you and God bless. See you soon.